Formal nang binuksan ang ika-51 pagdiriwang ng Kasanggayahan Festival sa lalawigan ng Sorsogon ngayong araw. Sinimulan nito sa makulay na Unity Parade and Parade of Resources, kabilang ang mga kinatawan mula sa lokal na pamahalaan ng 14 na munisipalidad, iba't ibang ahensya ng probinsya at mga tauhan mula sa law enforcement agencies na nagsimula sa Sorsogon Sports Complex Arena patungo sa Plaza Rizal Capitol Compound kung saan nagtipon-tipon ang mga panauhin. Pinangunahan ni Governor Edwin Buboy Hamor ang pagbubukas ng selebrasyon na may temang kaunlaran sa bawat hakbang, kultura at kasaysayan ating ipagdiwang. Litabi, naglaw na ini makasaysayan sa tuya, gabos na Sorsogon. Ini na ika-51 selebrasyon. Kisira tabi, suportanta ang sa tuyang probinsya para sa progreso. Bilang gobernador, formal ko tabi binubuksan ang selebrasyon sa ika-51 selebrasyon sa Kasanggayahan. Simple, pero ang kultura, ang pagkamot sa satuyang probinsya, yaon. Ipinaliwanag din ng gobernador ang dahilan ng simpleng selebrasyon ng Kasanggayahan Festival ngayong taon. Gayunpaman, nangako ang opisyal na makakasiguro ang mga Sorsoganon na babawi sila sa mga susunod na pagdiriwang ng naturang kapistahan. Kayahan, simple pero makabuluhan. Simple kay kulang kita preparasyon sa paghahanda sa festival na ini. Nakaagan eleksyon kaya naging busy. So, by next year, balik kita sa magayon, magarbo na selebrasyon por dahil sa Enero a 9, umpisa na ng kick-off ng Kasanggayahan 2026. Sa ika-52 na selebrasyon sa Kasanggayahan, himuon na makulay, mabura na selebrasyon para sa tuya na probinsya ng Sorsogon. Inaanyayahan naman ng lokal na pamahalaan ang mga Sorsoganon na makiisa at dumalo sa mga aktibidad na inihanda nila sa 4 na araw na selebrasyon ng Kasanggayahan Festival 2025. Samantala, ipinagdiriwang din ngayon ang ika-131st founding anniversary ng probinsya. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.